Saan ba sa tingin niyo? Oh, pupunta siya kay Rosalie. Huwag yan ang isuot mo. Ito mas bagay sa'yo. Kailangan pagbutihin mo ang pakikitungo kay Rosalie. Di ba yan ang pamilya yun? Hindi basta-basta tumatanggap ng kusino-sino sa pamamahay nila. Kailangan patunayan mo sa magulang niya na karapat dapat ito umakyat ng ligaw sa anak nila, ha? At huwag kang tumulad sa iyong ama na ipinagmamalaki pa pababa ay pambubulakbol. Ipakita mo na malinis at marangal ang intensyon mo sa anak nilang babae. Hmm? Ma, hindi ako kay Rosalie pupunta. Hmm? Saan? Sa hostess? Ma, singer siya, hindi hostess. Iba yun. Mauna na ako. Miguelito! Bye-bye! Huwag kang pupunta sa babaeng yun, ha? Oy, oy, oy! Miguelito! Miguelito! Ma, pangako ko sa'yo maaga akong uwi ngayon. Miguelito! Alam mo, balak ni Mr. Almeda na i-build up kang star singer ng Hotel de Manila. Bibigyan kanya ng sarili mong gabi sa isang music lounge niya. Eh, kailan mo ba ako makapag-umpisa? Eh, di pagkapirma mo ng kontratang ito. Excuse me. Teka muna. Oh. Ikaw na! Ano ba ginagawa mo dyan? Lakas na! Sandali na mo! Oo, bakit ka na ron? Sa linggo ng hapon, ikakasal ka na. Iro, di ako mapalan. Mabibigo ako lubos sa tanging pagliyan. Pagkat siya ang ibig ng iyong magulang, ikaw di malamang tumulong at sumang-ayon na lang. Tunay na kaibong lang ang ligaya at hindi nababalik ang unang pagsinta. Nalulungkot ka ba? Naiiyak ka bang katulad ko sa tina? Tingnan mo nga ito. Bigla na lang nagkalayo tayo. Naku, ako'y kawawa. Napasat ang banga. Mayroon pa bang isang katulad mo? Kahit buong mundo'y libutin ko. Kaya ngayon ako ay lumuluha. Pagkat sa'yo'y inalay ko itong banga. Kailan pa'y di mapapalala.
maging maliw sa suyo. Pare, sino na tumatis, pare? Nagkamali ako. Inalal kong bigla, kaya't nabasagang akong banga. Ay, Amanda! Kung hindi ka marunong makitungo sa mga customer mo, humanap ka ng ibang trabaho ngayon din! Pare! Mayas nga! Hindi mo siya mapapag-resign na lang dito na sa... Miguel, intindihin mo naman kung bakit ko kailangan gawin yun. Singer ako, trabaho ko yun eh. Isipin mo naman yung nararamdaman ko. Nakikita ko yung girlfriend ko nilalandi ng iba. Nakakalalaki yun. Customer yun, nagbabayad yun para sa konting aliw. Hanggang ngayon pa ba, hindi ka pa sanay? Hindi ko maganda ang pangit dahil nakasanayan na. Miguel, paano na yung alok sa akin na kumanta sa isang hotel sa Maynila? Pipirma ko na sana yung kontrata eh. Siniseryoso mo yun? Ha? Magkakahiwalay pa tayo? Pagkakataon ko na ito para umasenso. Ayaw mo ba nun? Ang dami namang trabaho dyan. Bakit pagkanta pa napili mo? Alam mo namang ito lang ay kinabubuhay ko eh. Dito lang ako mahusay. Eh kung pag-usahin mo na lang kaya ang pagiging Mrs. Miguel Relosa. Magpakasala tayo. Hindi ka na babalik sa club. Ako na ang bahala sa'yo. Salamat. Miguel, bakit mo ako pinakasalan kahit ayaw sa akin ng mama mo? Nangako ako sa kanya. Na ano? Na magbabago ka na. Anong magbabago? Sa pananamit. Sa pagkilos. Ibig mong sabihin, kailangan maging mahinhin na ako? Kailangan magsuot ako ng Maria Clara? Ganon? Sobra ka naman. Eh ano? Ibig sabihin nun, hindi na ako pwede humalaka kung gusto ko. Ganon. Oh, hindi ko sinabi yan, ha? Eh, paano kung maghubad ako dito? Bakit ka naman maghubad dito? Gusto ko lang.
Hoy, kayong dalawa, hindi na kayo nahiya. Itigilan lang po ko na yan. Hindi mo tila itong mamamahay ko. Nakaka-iskandalo kayo. Ba naman, para naman kayo hindi nag-honeymoon. Hoy, Miguelito, turuan mo ng disenteng pagkilos yung asawa mo. At nang hindi ko pa itong nahahawa sa kalaswa niya. Sorry, ma. Hindi na po mauulit. Alam mo, tama si Mama. Kung minsan nakakalimot tayo. Gusto ko naman maging karapat-dapat para sa pamilya ninyo eh. Isang asawang mapagmamalaki. Pero bigyan mo naman ako ng sapat na panahon para magbago. Matutuwa yun pag sinabi ko sa kanya. Miguel, magbabago ako para sa'yo, hindi para sa mama mo. Alam mo ba kung anong premyo sa isang mabuting asawa? Ha? Ano? Ayan. Happy na nga pa talaga ito, Miguel. Matagal ko nang pinaghandaan nung kinabukasan natin. Wala nang sigurado na kung ikaw ang gusto kong makasama habang buhay. Ate na talaga? Huwag na tayo umuwi. Dito na lang tayo matulog. Mamayang gabi! Saan? Sa saing? Sa mintalang ayon. Wala akong pakialam. Dito natin sisimulan ang buhay natin bilang mag-asawa. Ako ang lalaki, aalaga ang kita. Ikaw ang babae, asikasuin mo ko. Pag-uwi ko galing sa pagtatrabaho, gusto ko nandito ka. Naghihintay, maayos ang bahay, at bagong paligo ka. Ilang anak ang gusto mo? Mga sakusena! Di ba? Para sila magkakasya dito! Palalaking ko itong bahay na to. Hanggang doon sa dagat, hanggang doon sa bundok! Kailan tayo makakalipat? Hindi ko nga alam kung kailan matatapos to eh. Naubos ang ipon ko sa kasal natin. Baka kasi hindi na ako makatingin sa bahay niyo eh. Gusto ko na makapagsarili tayo. Huwag ka mag-alala. Gagawa ako ng paraan. Isang patak lang ng tubig sa balon to, pare. Mas marami niyan sa pulang ilog. Hinay-hinay lang, pare. Marami ka nang nainom na bir, eh. Akala nyo, weng-weng na ako, no? Ito. Oh. Ayan. Nakita ko yan sa gamit ng lolo ko. Mapa yan yung secret location ng isang goldmine dun sa property'ng ipinamana sa akin. Pare, walang nakakaalam niya kundi ako lang, ha? O ano, sama kayo. Kayo na lang. May trabaho pa ako eh. Gago ka talaga, ano? Pare, pagbalik mo dito galing Surigao, doon Danilo na tawag sa'yo. Ano ka ba? Paano partiyan natin dito kung sakali? Eh, different square. Lahat na makukuha natin divided by 3. O ano, pare? Pare, pag nakuha natin yung mga gintong yan, hindi ka na magbibilad ng tabako. Ito talaga.
kung ano anong iniisip mo. Kung hindi ka nagmimina ng ginto, naninisid ka sa Batangas. Wala ka na ba talaga magawa sa buhay mo? At least hindi ako gumagamit ng yellow-green t-shirt. Niloloko mo naman ako eh. Asan na lima? Aawasin ko sa sweldo mo. Siguro. Amanda! Mama, hindi ko sinasadya. Alam ba kung magkano halaga ng binasag mo? Pasensya na ho kayo. Palibhasa, wala kang alam gawin kung hindi ang maging pete! Pigilito, kung mamibiruyensyo lamang itong asawa mo, mabuti pa, pauwi mo na! Ma, pasensya ka na. Ayaw din namin ni Amanda na maging pabigat sa inyo. Malapit na po kami umalis sa bahay. Saan kayo titira? Sa intersuelo? Nagpatayo po ako ng bahay para kay Amanda. Hindi lang matapos dahil naubusan ako ng pondo. Pero huwag ka mag-alala. Nakahanap ako ng paraan para magkapera na mabilisan. Paano? Mag-hold up ka ng bako? Magmimina ako ng ginto sa Surigao. Anong mina-mina? Puro ka ilusyon! Dito ang pera sa luwad! Gampanan mo muna mabuti ang responsibilidad na binigay ko sa'yo! Ma, huwag niyo na akong pigilan. Hindi na ako bata. Hindi ba asal bata yung naghahabol ka sa pantasya ng ginto? Tinatakasan mo ang tungkulin mo dito ah! Ang unang tungkulin ko ay kay Amanda dahil asawa ko siya. Obligasyon ko na ibigay ko sa kanya lahat ng mga pangangailangan niya. Maging pagmamahal, kaginhawaan sa buhay o isang magandang kinabukasan. Pahala ka sa buhay mo! Huwag ka na lang kaya umalis. Baka gusto mo sa pawid tumira. Siguro naman may ibang paraan para kumita ng pera. Yung hindi ka na kailangan magpakalayo. Magtulungan na lang tayo, Miguel. Pwede naman ako bumalik sa club habang nagpapakita. Anong sabi mo? Kaya nga ka na pinakasalan para hindi ka na bumalik sa club. O baka hinahalap-halap mo yung masagwan tingin ng mga customers mo doon? Bakit ba napakarumi ng utak mo? Hindi ba tinanggihan ko ang pagkanta sa Maynila dahil ayaw mo? Pagbabawalan mo rin ako bumisita sa club paminsan-minsan para kamustahin man lang yung mga dati kong kasamahan doon. Eh ano ba naman ang gusto mong gawin ko sa buhay ko? Eh wala naman ako mapapaglibangan sa bahay habang wala ka. Ano sabi mo? Ang sabi mo? Ano ba? Gusto mong libangan sarili mo habang wala ako? Ha? Okay. Ganitong gawin mo. Matuto ka magluto. Manahi ka. Maglinis ka ng bahay. Pag-usahin mo ang trabaho mo sa factory. At maging mabuting manugang ka sa mama. Para pag alis natin sa kanya, eh wala naman siya masabi sa atin. Nagkakaintindihan ba tayo, Mrs. Relosa? Pagbalik ko, hindi na isasakong ginto ang pasalubong ko sa'yo. Ano? Talaga? Gusto mo kang balkagan? Sandali! Susulat ka ha? Babalik ako agad. Hindi kasama ka! Sige! Ingat ka! I love you, Miss Relosa! Ma, tutulungan ko na ho kayo. Huwag na, baka makabasag ka pa uli.
Hindi ka bagay sa lugar nito. May asawa na ako. Mas gusto kita noon. Nung kumakanta ka pa. Kakit-akit ka. Buhay na buhay. Hanga-hanga ako sa'yo. Malungkot na nag-iisa, hindi ba? Hindi dahil nanguuhaw ako, iinom ako ng lason. Hindi kanya dapat iniwan. Hoy! Kayong dalawa, makagawin ko kayong panggatong. Pinakamamahal kong ama na. Kinunan ito sa harap ng bahay ni Vic habang papalis kami papuntang Surigao. Sensya ka na. Polaroid camera lang kaya mukha kami mga multo dito. Putla, diba? Ayoko nga sanang pakuha ng litrato dahil ang sabi ni Danny, malas daw ang picture taking bago magbiyahe. Pero pinagtawanan lang kami ni Vic. Kaya ito, tignan mo. Pero gwapo pa rin ang asawa mo, di ba? Sabihin mo nga, kamukha ko na ba si Indiana Jones sa suot mo? Pagtanggap mo nito, nasa pulang ilog na kami. Kamusta na ba ang love ko? Alam mo, sa bus pa lang papunta Maynila. Miss na kita. Ingat ka. Nagmamahal. Miguel. Baka gusto mo siya idagdag sa koleksyon mo. Magpapatawa ka ba? Hindi, nabibiro lang. Gusto mo, iwan ka na rito, sama mo yan. Oo. Okay to. Dito. Paano nga pala yun? Dito na naman muli. Makakala naman ko gusto. Nanay siya nagari. Dito. Dito. Tulon! Dito na naman. Dito na. Mm-hmm.
Huwag ka munang bumangon. Tatlong araw ka nang tulog. Sino ka? Ako si Sita. Ikaw, anong pangalan mo? Wala ka bang pangalan? Hindi ko alam. Anong hindi mo alam? Hindi ko malala. Maaari ba yon? Wala akong maalala. Sige na. Pahinga ka muna. Miguel? Miguel! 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 Wala pa ho si Miguel. Baka natabunan ng gito. Kaya hinahakot para sa'yo.
Nag-aalala lang mo ako kasi dapat yung Sabado pa siya umuwi eh. Sinabi ko sa'yo yung totoy pang anak ko, bulak-bulero pa. Niyaya mong magbahay-bahayan. Sige, sige. Luluwaso ako ng Maynila. Makikibalita ako sa mga kaibigan niya doon. Gusto niyo bang sumama? Pumirma ka. Sige, para matahimik ka. Dapat maglakad. Hindi, mabuti na to. Para gumaling ako agad. Saan magbayan dito? Bakit? Wala. Gusto ko lang malaman kung may nakakakilala sa akin. Naiinip ka na ba rito? Hindi, nakakalibang nga dito eh. Tahimik, parang walang problema. Kaya lang naisip ko baka sa mga sandaling ito, eh, may naghanap sa akin mga magulang, kapatid. Asawa? Asawa? Bakit? Mukha ba ako may asawa? Ewan ko. Ikaw? Bakit wala ka pang asawa? Kaya ko naman mag-isa eh. Nasanay na ako magmula nung mamatay ang mga magulang ko. Babaeng tao ka. Dapat may kasama ka. Ngayon, meron na. Ano nga palang itatawag ko sa'yo? Ikaw, ano gusto mo? Martin. Martin. Pangalan niyo ni Itay. Kung yan ang gusto mo, di sige. Martin. Oh, Martin, teka, tutulungan na kita. Pwede ho magtanong? Ano yan? Tungkol sa mga taong nawawala. Si Sergeant Lo pala lang kausapin ninyo. Nandun siya sa loob. Doon na? Oo. Oh. Salamat. Sige. Sumasakit pa ba ang sugat mo? Hindi na. Mabubulok ka ngayon sa bilangguan.
Martin, anong nangyayari sa'yo? Wala. Hindi ko maintindihan. Natatakot ako. Natatakot saan? Kanino? Sino ba ako? Ano ba ako? Bata ba ako? Ha? Sagol ba ako? Bakit wala ako maramdaman kundi kahinaan? Wala akong kakayahan. Wala akong muhang. Parang inihikop siya sa malalim na bangin. Hindi ako lapas. Martin, kung nasa bangin ka man, kasama mo ako doon. Hawak kong kamay mo. Huwag kang matakot. Kahit papano, ipagagandahin ko ang buhay para sa'yo. Paano ko panaginip lang lahat ng ito? Paano ko pagising ko wala ka dito? Ano bukas na naghihintay sa akin? Sa ngayon, itong totoong buhay mo. Kung anong nararamdaman mo, ikaw yan. Martin, pagkatiwala mo sarili mo sa akin. Ligtas ka rito. Dalawang araw na kami naghihintay para makausap ka. Ngayon lang kasi ako nila piniyagang tumanggap ng bisita eh. Na paano ba yan? Nabasag ho nung bala. Nasaan si Miguel, Danny? Bakit hindi mo siya kasama umuwi? Pauwi na kami nun. Galing na kami sa mina. Tapos, may bigla nilang mga nagpabaril sa amin. Madilim doon. Hindi namin makita kung sino sila. Ako lang ang nakatakas. Patay na si Vic.
namatay na si Miguel. Patay na siya. Ikaw may kasalan. Ikaw dapat sisihin. Kung hindi mo pinakasalan ang aking anak, kung hindi mo hininga lang kung ano-anong kaletsihang kapritsyo, buhay pa siya. Ikaw ang nagtulak sa kanyang libingan. Ikaw ang pumatay sa kanya. Hindi ko matanggap pati na si Miguel. Kailangan makita ng sarili ko mga mata ang kanyang bangkay. Hindi! Ayoko! Hindi ko magagawa! Hindi ko makakaya! Napakasakit noon! Wala na ang kaisa-isa kong anak! Gusto ko siyang maalala. No, buhay pa siya. Lumata pa siya. Miguelito, anak ko, napakasakit, Panginoon ko, Miguelito, Miguelito, anak ko, anak ko. Importante lang. Hindi nga mo pwede. Dahil mula nung nabalitaan niyang nangyari sa apo niya, lumaba ang kanyang kalagayan. Kailangan ko lang ang tulong niya. Gusto ko harapin si Victor at ang asawa ko. Eh, miss, hindi ho ba patay na sila? Wala ko pakialam. Kahit hukay na nilang maabutan ko, kailangan ko lang maiuwi ang bangkay ng asawa ko. Ay, nako. Wala nang magagawa si Lola Belen para sa inyo. Kaya umalis na kayo, baka mapano pa siya pag binulabog niyo. Teka, nurse! Parang inaawa, nurse! Nurse! Tulungan naman ninyo ako! Sige na, nurse! Para ninanawa! Nurse! Kailangan ko lang siyang makausap! Nurse! Thank you.
Hiring dapat ipagbanto, manalangin. Hiring mawari, manalangin. Hiring makibay na loob sa magaling, manalangin. Kanyang ipinagbihin, walang kasalanan, walang baisan, manalangin. Parang maliwanan, manalangin. Mapagpagaling sa mga may sakit, manalangin. Pagsakdalan ng mga tao, manalangin. Kaya ng mga martir, manalangin. Kaya ng mga konsor, manalangin. Kaya ng mga pinag hindi ka pa ba matutulog? Tatapusin ko lang to. Huwag ka magtatagal, ha? Bilis ng panahon. Mag-iisang taon na palang patay si Miguelito ko. Samahan mo ako sa simbahan mamaya. Magpapamisa tayo. Tama na, mama! Itigil nyo ng kapaliwang to! Buhay si Miguel, kayong pumapatay sa kanya! Sa puso nyo, sa utak nyo! Tuwing pinatitirik siya ng kandila, binabaon nyo siya sa libingan! Matagal ko nang pinagluksa ang anak ko mula ng pakasalan niya ang isang bargain na tulad mo. Napakapait ang mawala ng pinakamamahal na anak. Na ang pumalit sa kanya ay ang kasuklam-suklam na mukha mo. Mabait ba, Mama? Ha? O natutuwa kayo na patay na siya dahil yan ang paghihiganti ninyo sa akin. Kaya ba napakadali ninyo tanggapin ang pagkamatay niya? Musbus pa si Miguel ito. Hindi pa ako tapos sa pagpapalaki sa kanya. Inagaw mo siya sa akin. Hindi ko siya inaruga na napakahabang panahon para sakripisyo niya ang buhay niya sa isang basura tulad mo! Bastan mo ako, Ma! Ano pa bang kulang sa akin? Ano pa bang kailangan kong gawin para tanggapin ninyo ako? Sinusubukan ko ng lahat para magbago, nagpakadesente ako. Dahil mahal ko si Miguel at gusto kong mahalin din niya ako. Kaya hindi maaaring patay siya. Kailangan buhay siya para makita niya ako ngayon. Kung hindi, wala saysay ang lahat lang ito. Kung hindi, mas mabuti pang mamatay na ako. Hindi mamatay ka. Hanapin mo kabaon ng kasama mo at sumama ka sa kanya. Pero huwag mong asahan na ipagluluksa kita at nagkakamali ka. Hindi ko aksayin ang luha ko sa hindi ko kaano-ano. Nakikiusap ako, Dami. Mapanganib doon. At saka, hindi ko kabisadong dapat puntang mine. Ituro mo na lang sa akin ang pagpunta sa pulang ilog. Para ano pa? Patay na si Miguel. Tsaka alam ko nakita ng dalawa kong mata. Iba ang binubulong ng puso ko, Danny. Ipinararating sa akin ni Miguel na buhay pa siya. Thank you.
Magandang araw ho. Pwede ho bang magtanong? Ano ho yun? Saan ho bang papunta sa Pulang Ilog? Naku, malayo pa yon. Dun pa, sa kabilang bundok. Salamat ho. Magandang araw ho. Pwede ho bang magtanong? Kilala ba ninyo ito? Uy, si Martin! Oo nga, no? Si Martin? Saan ko ba siya pwede makita? Sige, sama mo na lang. Ako nang bahala kay Lola. Haliho kayo. Yan ho ang bahay nila. Salamat. Sige ho.
Tuloy ka. Pasensya ka na sa bahay namin. Maupo ka. Natapuan ko si Martin. Miguel ang pangalan niya. Natapuan ko siya sa gilid ng gubat. Pinaril siya ng mga tulisan. May tama siya ng bala sa ulo at sa hita. Wala siyang malay tao. Dinala ko siya dito sa bahay ko. Ginamot ko ang mga sugat niya. Ilang araw din siyang hindi gumigising. Akala ko mamamatay na siya. Nang magkaroon na siya ng malay, hindi na niya maalala kung ano ang nangyari. Ni hindi na niya alam kung sino siya. Matagal siyang may sakit. Inalagaan ko hanggang gumaling siya. Matagal siyang naghihirap. Sandali lang. Sita, kaling ko sa bayan, ha? Ganda benta ngayon. Huh?
Kung hindi ako karapat-dapat sa uri ng anak niyo. Kaya nga niya ako iniwan eh. Dahil mamahalin lang niya ako pag nakambalat ako sa ginto. Hindi niya ako kayang mahalin at tanggapin ang kababaan ng pagkatao ko at yan ay dahil sa inyo! Kayo pumigil sa kanya! Dahil kayo ang palagi nakakubabaw sa kanya. Kaya kahit na may asawa na siyang tao, hawak niyo pa rin siya sa leeg! Baboy! Namastangan ka! Si Miguel ang baboy! Binaboy na kami! Pinaboy niya ako, kayo, at lahat ng demonyong sukatang isinaktak ninyo sa utak niya. Takti lang anak niyo. Buhay siya at may kinakasama ng ibang babae. Isang taon niyo nang pinag-aksaya ng luha ang isang hayop! Sinungaling, ngayon sinisiraan mo ang anak ko dahil gusto mong pagtakpan ang kalasuan mo. Ayaw ninyong maniwala. Ba't di nalang ninyong hintayin? Iakyat ni Miguel dito ang bastardo ninyong apa!
ako sa linggo. Maghihintay kami ng anak mo. Aksidente ako. Nawalan ako ng alaala. Hindi ko agustuhan yun, kaya hindi mo ako masisisi. At hindi mo rin naisip alamin kung sino kan talaga. Sinubukan ko. Huh? Pero may pumipigil sa akin. Natakot ako na pag nalaman kong katotohanan, hindi ko makayanan. Naintindihan mo ba? Duwag! Ang dali mo sumuko! Hindi mo ginawa ang lahat! Dahil ako, pilit kitang hinanap. Tinaya ko ang buhay ko, malaman ko lang ang katotohanan kahit ito pang ikamatay ko! Patawarin mo ko. Naging mahina ako. Yun lang naging lakas ko ng mga sandaling yun. At yun lang lahat ko! Pero lakas ng lobo magpalit ng asawa! Akong pinangakuan mo ng langit at lupa tapos ibang binahagihan mo ng mundo mo! Hindi ko na maiwan si Sita. Utang ko sa kanyang buhay ko, Amanda. Dala niya ang anak ko. Na dapat ay naging akin! Nagpakatao lang ako! Nagpakatao! Nagpakahayop! Huwag niyo sabihin sa akin, hindi mo siyang minahal. Kinailangan lang namin ang isa't isa. At naggamitan kayo ganon? Mabuti pa pala kami ni Ruben. Nagmamahalan! Hindi kita masisisi kung tuloy ka na mawala ng pagmamahal sa akin. Amanda, isa lang hinihingi. Bitawan mo ako! Patawarin mo ako! Bitawan mo ako! Amanda, hindi kita pakakawalan, hindi mo ako pinapatawa. Maawa ka! Mawala ka sa buhay ko! Ah. Hindi kita kailangan! Latak ka! Hindi ko kailangan na latak! Ang akala ko, ikaw ang tagapagligtas ko.
Sinagip mo ako at sinakay mo sa puting kabayo. Ako naman gaga. Sumakay ako. Pinilit kong magbago. Para makaabot ako sa pinapangako mong paghari. Yun pala pagdating ko doon, wala akong maaabot ang kundi abo. Amanda. Ginawa ko ito para sa'yo. Sana tanggapin mo. Ibigay mo na lang yan sa babae mo. Mas siya ang asawa mo kaysa sa akin. Magkalimutan na tayo, Miguel. Paano ko magagawa yun? Sabihin mo, paano ko magagawa yun? Nagawa mo na yun noon. Magagawa mo uli! Miguel, tignan mo. Eso lang pinili kong pamburda. Pakiramdam ko kasi, lalaki magiging anak natin eh. Anong gusto mo? Babae o lalaki? Pareho lang sa akin. Tulungan mo na lang kaya akong ihanda yung lalagyan ng gamit ng bata. Pakitanggal na rin yung laman sa baul para malagyan ko ng nilabang kong lamping kanina. Sige.
Sika! Oh! Bakit? Anong ibig sabihin nito? Ha? Anong ibig sabihin nito? Ha? Miguel. Hayop! Gusto ko magpaliwala. Anong ibig sabihin nito? Alam mo ba? Niloko mo ako! Ninakaw mong katotohanan ng buhay ko! Patawarin mo, Miguel! Puta kaya patawarin yan! Patawarin mo, Miguel! Hayop ka pati na ako sa akin to! Miguel! Sino ka? Sino ka? Sino ka sa buhay ko? Sino ka sa buhay ko, ha? Ano ka na patamugin sa akin to? Patawarin mo ako! Ano ka, Diyos ka ba? Ha? Ano ka, Diyos ka ba? Hindi ko kayang iwan mo ako! Ano ka na patan mo? Miguel! Miguel! Umawala ka! Nagawa ko lang yun dahil napamahal ka na sa akin! Putang ina pagmamahal yan! Napamahal ka sa akin! Napamahal ka sa akin! Anong pagmamahal sa akin yan? Hayop! Miguel, tama na yan! Prinsa mo ako pagkatapos binitay! Pagmamahal! Miguel, mahal kita! Itinago mo pagkatao ko para hindi kita iwan! Para hindi kita iwan! Miguel! Kasakiman, kawalang hiyan pero hindi pagmamahal! Miguel! Nawala ang asawa ko dahil sa'yo. Miguel! Papapatay kita! Miguel! Nagulo ka na sa'kin, ha? Miguel! Baka masaktan kita! Miguel! Miguel! Nasaktan mo si Amanda dahil nilimot mo siya! Nasaktan kita dahil mahal kita! Mahal kita! Kung hindi ka niya napatawad, ako ba hindi mo kaya patawarin? Hindi ka mapapatawad! Pinuhin mo ako para patayin huli! Miguel! Sakinin mo na ako isang bangkay! Hindi! Miguel! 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 Tatawag akong tulong! Sandali lang! Miguel! Ang bata! Andito ako! Andito ako! Lalabas na ang bata! Iri mo lang! Sige! Sige pa! Sige pa! Lalabas lang! Ah!
Laking gusto mo, di ba? Salamat. Sita, huwag mo pag-iwan. Sita. Kita na lang tayo sa club. Aba, depende. Saka ka na lang bumawi. Ay, tuloy na. Talaga, oh. Barat! Ikaw pala. May kailangan ka? Ikaw. Mahal ako, may ibabayad ka. Wala. Kung hindi mo kaya ang presyo ko, lumayas ka na. May kliyente pa akong darating. Masaya ka ba? Ano bang pakialam mo? Nasasaktan ako pag nakikita kitang sinisira mo sa... Paghuhos ka bang pinunta mo dito? O sige, kung noon basura ako sa paningin mo, ngayon burak ako. Salamat sa'yo. O ano, masaya ka na? Latak ka, burak ako. Alam mo, mas bagay nga tayong dalawa eh. Pareho lang tayong masusunog sa impyerno. Hindi ako nag-uusga at hindi ako nagpaparatang. Pareho natin hindi ka gusto ng mga nangyari. Napakadaling sabihin. Talibasa masaya kayo ng babae mo. Wala na si Sita. Namatay siya sa pangananak. Kaya ka pala napasugo dito. Tumumulila ka sa mainit na katawan. O sige. Ililibre kita. Kawawa ka naman. Pero bilisan mo.
Ayoko mapuyat eh. Ano pang hinihintay mo? Gamitin mo na ako. Marumi na ako ulit, chika. Kahit anong gawin mo sa akin, matatanggap ko. Asawa kita. Hindi ko kailangan ng awa mo. Hindi awa nararamdaman ko sa'yo, Amanda. Mahal kita. Alam ko hindi ko ito naipakita sa inyo. Ano naman nalalaman ko sa pagmamahal? Kasi kung naman yung tinuro sa akin ng mama, na dapat mo lang mahalin. Na dapat mo lang mahalin sa tao kapag abot niya. Kapag abot niya ang batayan mo. Kaya marami akong hiniling sa'yo. Akala ko dapat ibigay na isang ulir ang babae. Marami akong inasaan sa sarili ko. Dahil gusto ko maging lubos na lalaki. Gusto ko maging ganap tayong dalawa sa isa't isa. Nang dumating si Sita sa buhay ko, natuklasan ko hanggang sa lahang kaya ko. Dahil ang totoo, mahina ako, marupok. Nagpakabayani ako para sa'yo. Dahil natatakot ako na baka hindi mo ko mahalin kung meron akong kapintasan. Dapat nung pamanin namin ko sa sarili ko na hindi naman talaga ako bida. Dapat hindi kita pinili na tumuntong sa pedestal. Dapat minahal kita kung sino ka man. Dapat minahal kita ng buong buo, hindi pinapiraso. Patawarin mo. Hindi ako naging patarungan sa ating dalawa. Lalong-lalo na sa'yo. Ako may kasalanan kaya ako nagkakataon. Kung meron dapat parusahan, ako yun. Kaya huwag nang parusahan ang sarili mo. Ayaw na kitang saktan. Nakikiusap ako. Bigyan mo ko na isang mga pagkakataon para patunayan ko sa'yo na marunong na ako magmahal. Tulog na ako, Miguel. Ubat na ako.
Hindi ko na alam kung saan ako mag-uumpisa. Hindi ko na alam kung kaya ko pang magmahal. Narito lang ako. Hindi na kita iiwan.